Nagtapon yung mga alaga ko ng mga gamit. Ito pa oh. Tsaka ito oh. Ayan. Guys, mamasura tayo sa pinangtapon ng alaga ko. Tingnan niyo. Bang ganda. Diba? Dubai. Napapakinabangan sa Pinas, guys. Ah, hindi ba? Diyan to. Diyan sa'yo. Ano ba yung sa anak ito? Magay sa dami. Guys, oh. May nakita akong panggansilyo. Ayan siya. Kasi nagtapon yung alaga ko. Ito, iba-ibang kulay. May pink, may puti. Ayan, may red din siya. Ang dami pa, oh. As in. Diba? Panggansilyo. Kagaya nito. Magawa ka ng mga ganito, oh. Kasi ano lang siya, maiksi lang siya. Ganyan lang siya ka, ano. Tapos, oh. Ganito lang siya, guys, kaiksi. Ayan. Diba ang cute? Pwede pa to. Panggansilyo. Nagtapon kasi siya ng mga gamit niya ngayon. Kasi, next week, mag-ano na siya. Magpapalit ng kwarto, mag-renovate. Buksan natin mga to. Baka may mga nakatago dito. Car. Ba? Tingnan natin baka may pin. Wala. Box lang siya, walang naman. So, pwede na to. Paglagyan ng mga burluloy mo guys, kay mayroon ako mga may mga accessories akong pinamigay ng mga din. So, paglalagyan doon kasi nilagay ko lang doon sa parang paper bag. Okay, yun, niipon ko yun, pampasalubong din. Sayang kasi. Ganda to. Ang ganda ng box na to. Wow. Perfume ito. Perfume na. Lagyan ko to ng accessories. Ang cute kaya. Tapos ang ano niya. Matibay pa sa relasyon. Matibay pa to sa relasyon nyo guys. Tingnan nyo ang ganda. Di ba pwede na siya pang design sa bahay. Display. Pang display pala. Ano design? Display. Ayan. Kasi guys oh. Ayan. Di ba? Bongga. Ayan pang display. Ito, tali ito sa cellphone. Hindi pa yan kasi pag sa Pinas nang hinaan si cellphone. Ang cellphone doon, bitay-bitay sa mga puno ng tali. Ito ba hindi ng perfume? Ito guys, lagay mo sa ano? Sa may pintuan. Char. Hindi ko alam kung para saan ito. Roses Fairies. Roses Fairies. Diyan lang siya. Hinanap niya ng router niya. Peekaboo! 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 So, lagayan niya ito ng linis. Ito, tingnan niyo. Madumi. Ito, isa malinis. Maganda yung ano niya. Tingnan niyo guys, maganda siya. Matibay. Balat. Parang balat niya. Ito, lagayan ng salamin. Oh. Lagayan salamin diba sa glasses? Shein. Diyan ba? Diyan ba yung tubig ka? Sa akin ba yung tubig? Sa akin. Jackpot. Guys, jackpot guys. Oh. May pera pa. May pera. Ba't niya ito tinapon? Kaya ang collection. Tingnan ko nga. Wow. Grabe. Ang dami. Pera ng Turkey. May ganyan din si ano din. Bakit? Pwede na pala magamit pag bakasyon sila. Hindi na yan alam kasi na mayroon. Walang nakatago. 40 lahat guys. 40. Grabe yan. Ano ba ito?
Guys. Ito yung nakuha ko sa basura. Oh, Pera ng basura. pira sa basura. Ay, sa basura pala. Pira sa basura. Di ba? Nakuha ko dito. Tapos guys, hindi lang ito ang laman. Meron din. Wala lang. SIM card na ito ng Turkey. Pinakuha na ng SIM ng Turkey. Kasi nagbulakasyon sa Turkey. Hindi natin dito. Tapos, meron pa guys, oh. The Land of Legends. Ayan, diba? Pang-aning-aning lang to sa ano. Tapos, ito yung card nila. Pinagstihan sa hotel. Tapos, itong isa. Wala, may ano siya. Oh. Pero itatanong ko ito sa alaga ko. Card. Store card dito. D&R Music Book. Card. Ayan. So, itatanong ko ito sa alaga ko, ang mga to. Pati ito, hindi ko ito basta-basta kukunin. Okay, sasabihin ko ito sa kanya kasi baka hindi niya ito alam. Diba? Ayan. So, pera sa basura, guys. Ito, hindi ko din itong dalawa ito itatapon kasi baka kailangan pa niya. Tsaka guys, meron pa dito. May coin pa. Ganito, may piso. Ano din, sa Turkey din. Tsaka 25 cents ng Turkey. So, ilagay natin dito. Kaya ibabalik natin ito sa kanya. Baka ano, nalingat niya. Ano ba yung tawag doon? Hindi niya lang makita ba? Bahala ka din. Basta pinalipat sila. Ito, kailangan ito to. Okay, para sa ano, mga nagsagawa ng amo ko. Oh, parang di pa ito magsama. Ito naman. Saan ito sa relo? Mamaya pa ako kakanta, ma'am. Kasi, ano pa, may naantay pa akong, Wala na. may naantay pa Check ako. natin, di ba? Hindi naman tayo malagal dito. Tingnan yung kasama ko. May pera sa basura, guys. Namulubi na. Yan, may naman pa yan. Tingnan, may naman pa. Wala nang laman. Kasi tinitingnan ko ito, baka nandito yung pin. Baka na akin. Oh, may ano? Ay, wala pala. Ito. Ito guys, oh. May pangalan niya ng alaga ko, pangalan ng alaga ko to. So, ito na lang kukunin ko, remembrance ko sa remembrance ko. Yan, may ballpen tayo nakita. Baka natin to. So, wala na. Tapon na natin. Sayang ba? Susulat ako ng buligo eh. Sa mukha yan. Ito. Hindi. Yung explanation. Ito na. Explain. Hindi ba yung partner ng anak ko? Ito yung bag. Kinakwag na yun sa... Ay, hindi. Ay, bato. Ano ba to? Ito yung oil. Plastic cover. Expired na rin siya guys. 2019 pa. So, normal. Taon na. Sa shade lang pala ito. No? Ito, yung expiration to. Sus, yung marimar 2018 pang expiration ito. Ano ito yung kala to? Guys, pang display ko na rin to. Ang cute lang oh. Char, pero pang display lang to. Diba? Wow. Ay. Oh. May... Kung yung cellphone ko yung binili nitong lalaki na to. Uy, anime. Ano ka? Char. Char, di bagay. Di bagay. Pamunas, guys. Pamunas sa salamin. Sa salamin. Pamunas sa sunglasses. Pamunas sa salamin. So, Dior. Dior ang brand, guys. Dior. Ayan, oh. Ayan. May brand siya, oh, Dior. Makikita nyo, ayan, oh. Ayan, Dior. Diba? Sosyalin, pamunas sa, ano, sa salamin. Dior. Sa noon, eh. Saan naman ito galing, ba?
Nag-isang Ballpen yan. Ano ka ba? Akin na. Ballpen pa rin. Oh, Ay, kumukulay pa siya. guhit pa siya. Ah, oo. Kumukulay pa siya. Ay, may sulat pa siya. Madami pa pala itong laman. Di ko napansin yung ano sa... Sabi ko, pinagagawa dito. Ay, pobre. Hindi. Ballpen niya sinaunang tao. Di ba? Request kayo ng kanta, kakantahin ko habang nagganito ako. May tatlong baby, ako nakita, mataba. Wala na guys, ibalik na natin. Iniwan lang pala nilang pakna doon, ay pakna sante. Sa Kabulo. Ipapakita ko sa inyo yung aking mga nakuha. Ito, isa na rin itong box. Ayan, may mukha yan ng alaga ko. Di ba? Ito, mga nakuha ko. Tapos, meron pa pala ako kanina nakuha na hindi ko nakakita sa inyo. Ito siya guys, oh. Di ba? Oh, ang ganda. Tapos, ito. Itong sinasabi ko na ano, tatapusin ko to. Dapat love ito eh. Char. Tapos naman na talaga Ay, yan. tapos na pala to. Hindi, tagyan ko pa siya ng ano dito, oh. Kulay. Lahat to, ano to, dito pink, di ba? May nakalagay. Kulay. Ano pang lagay mo dyan? Tinapon mo yun. Ito, oh. Ito siya. Dyan pala. Ito siya guys, oh. Yan. Dapat gayahin ko to. Yan. Yan. Stipot lang ka dyan. Kaya may oras tayo sa Pinas niyan. Pag wala tayong magawa. Yan. Tapos, ito pa guys, oh. Hala, ang ganda Kasi, nito oh. hindi niya to na ilabas, hindi niya to na display. Ayan, oh. Tadan! Oh, di ba? Ang ganda. Yan, di ba? Ito ko sa inyo. Ayan siya. Ayan, di ba? Ganyan siya. Ang cute. Hindi niya talaga ito na-display, guys. Ewan ko ba bakit niya ito binili tapos hindi man lang pala i-display. Tatapon pa. Hindi ko kunin. Sayang. Magagamit yan sa Pinas. Tapos ito, pang display yan sa bahay. Nag-hook pa. Tapos ninyo. Ganyan, no, di ba? Ang ganda kaya. Sculpture. Never niya itong na-display sa kwarto niya. Sa mga ano niya lang ito nilagay sa mga box. Tapos, pinang salpak doon sa ilalim ng higaan niya. Diba? Yan lang guys. Ganyan lang. Yan lang for today's video. Ayan. Thank you so much for watching. Bye.